just going to show you kung anong itsura niya kung nasa display pot siya na tinatarget natin. Okay? So if this is the display pot, mababaw siya, shallow, no? So pag ilalagay mo ng ganito na may semento na, ma-anchor mo siya. Good day guys and welcome back sa MJ's Basic Bonsai Vlog. Sa video na to, this is part 2 of paano gumawa ng rock clasping na Premna Micropylla, no? Na bonsai material ang gagawin na rock clasping style, no? Sa part 1 discuss na natin kung paano mag-prepare ng material, yung bato, gaya nito, no? And then yung Premna bonsai material na maraming ugat, just like this one, no? So, kung ngayon na kayo nanonood ng video na to, may part 1 to, sana panoorin niyo, tingnan niyo lang sa channel, no? So, sa mga nag-subscribe at sa mga nanonood, salamat sa panonood. Sa mga nagpapa-shoutout sa part 1 ng video, nag-shoutout na ako doon sa inyo, panoorin niyo lang, na-mention ko yung mga pangalan niyo. Okay? Sa mga hindi pa naka-subscribe sa channel ko, please subscribe, no? Dito sa side na to, may subscribe dyan, no? Try to hit the subscribe button, follow me dito sa aking YouTube channel. May mga plano ako para sa channel na ito, no? And then salamat sa panonood, salamat sa suporta. I hope sama-sama tayo, no? Sa ating journey dito sa Basic Bonsai Vlog natin dito sa channel ko. Okay? So, let's begin and discuss part 2 of how to create a rock clasping style Premna Micropylla. Okay, so let's say nagawa niyo na lahat yung pinapagawa natin sa part 1 sa video na ito, no? So, what you do is, next, para i-ready, na ilagay siya dito, no? There are different methods, no? Pwedeng direct na ganito, ilagay nyo, masecure nyo lang, and then gamitan nyo ng alambre, and then itali, no? There are disadvantages and advantages dyan, no? Yung disadvantage, yung advantage basically is nasisecure nyo yung ugat, ano? Yung disadvantage is magkakaroon ng sugat yung ugat kung ganito yung alambre na gagamitin ninyo. So you have to be very careful, no? Kailangan nyo tansyain kung nakadikit na ba talaga yung ugat and then putulin nyo yung alambre, no? Sometimes hindi pa dumidikit yung ugat, kinain na ng material yung ugat ng Premna, yung ating wire, no? And then you have to carefully remove it, no? Para hindi masakit tingnan sa mata. Okay? Now, there are different methods na paggawa ng rock clasping style. Pwedeng ganito, kagaya nito, no? So, mataas yung ugat niya, dito na sa taas yung material, ito yung ugat niya, dinikit na ganyan sa bato. Okay? So, nag-rock clasping style siya, and then nilagay sa malalim na lalagyan. So, nag-develop yung ugat, lumaki yung ugat. Now, you can also do wiring on the roots if you want, no? I-wire nyo sa branch na material or sa trunk, and then you wire the bigger roots, no? Okay? Papakita ko lang, no? Now, if you place wires on each roots, no? Kung maliit yung wire, medyo maliit lang din yung wire na gagamitin mo, so pwede mong i-bend yung ugat, no? You can basically bend ugat, no? The roots just like the branch, no? And then you can create movement para idikit dito sa bato. Okay? So that's one method, no? Okay? So what I'm going to show you now is different, no? Because this is Premna Micropylla, hindi naman siya very sensitive sa, no? Usually nakaka-recover siya kahit ganito kalaki, no? And then ilalagay natin sa rock clasping. Now, what I'm going to do is, minsan kasi may mga material tayo na tumutubo na unique at gusto natin, no? Na may character at gusto natin ilagay sa rock clasping style, no? Parang Yamadori lang na nahunt natin, no? At sayang din. And yun ang gusto natin gamitin. So, for this video, dito sa rock clasping na to, ito yung gagamitin ko, no? Lesser yung ugat niya, no? But what I will do is itatanim ko siya dito para mag-develop ulit yung ugat. And then I will train it again, yung ugat niya dito, no? Because this will be part of the vlog, so magkakaroon tayo ng update dito. So itong bonsai material na ito, nakikita nyo dyan, ano? Gustong-gusto ko kasi because of this branch na dumikit dito sa mas malaking branch, no? And then if I can successfully, no, idikit yan dito, I think it's going to be interesting later on pag magawa siya. Okay? So what I'm going to do, diretso lang, I'm gonna shorten the roots, no? Actually, I'm gonna remove this one. Tatanggalin ko to, no? So basically, itong sa baba na portion, this is roots na, no? Okay? This one din puputulan ko.
So, like this one, no? Itong malaking ugat, mayroong 5 roots dito sa maliit. So, it's already part of the roots, no? So, ang basic na ginagawa ko, ang logic lang sa ginagawa ko dito, guys, is magtatanim ulit ako ng cuttings, no? Pero sa pagtanim ko ng cuttings, ididikit ko na siya sa bato, no? And then, I will train the cuttings with the rock na napili ko. Okay? And then, medyo malaki to. Ito lang kasi maliit yung kailangan ko talaga, no? What I'm going to do is, kakat back ko dito, no? I am hoping na matubuan dito sa sanga na to. But if not, it's good and fine because meron ako tong dalawang sanga na to. Okay? So basically, ito na yung material ko. At ito yung ididikit ko dito sa aking bato. No? So mayroon kasi siyang crack. No? So what I'm going to do is just find a place na ma-position ko tong bato na to. Yung material na to dito sa bato. Okay? Okay? Like so. Like this. Okay? So, nakadikit siya, no? So, nakadikit siya sa bato, no? Okay? If bibitawan ko, ganyan yung dikit niya. Okay? Now, this is a cuttings, no? Wala siyang ugat dito. No? What I'm going to do is secure it and then itatanim ko dito. And then train it again. And we will have another update dito sa material na to sa vlog natin. Now, pwede tayong gumamit ng alambre para i-secure to, itong material na ito para hindi gumalaw. But what I usually use, no, pwede rin gamitin kasi ito, no, this one, napaka-fine lang, no, plastic, no, I forgot the name, no, na pwedeng gamitin pang secure. Itong ginagamit pang posas, okay, sa mga nagra-rally, okay, so, I'm going to use this one para pang secure dito sa material natin, no, okay. Okay. So, hihilain ko lang. Sige lang. My mother's here. Kararating lang. Okay. Buti na lang daw hindi siya bumili ng saging. Okay. Sorry. So, yan, no? So, nadikit natin, and then hihilain ko lang. So, nasecure ko yung isang part. And then, kakat ko siya dito. Okay? Then, kukuha ulit ako ng isa. Gagamitin ko ulit pang secure dito sa baba. No. So, welcome back. No? Medyo natagalan ako kasi nahirapan akong ilak. No? But, I changed my mind. No? At instead of using this plastic na lock, gumamit na ako ng alambre dito sa lower portion. No? Kasi, may gusto akong mangyari kasi sa material. And that is ito. No? Okay? So, napaka-interesting kasi ng movement dito. No? Okay? Yun yung hinahabol ko. No? So, sometimes mayroon cases na gano'n na gusto natin gawin. Now, this is already part of the root. Dito nyo makita, sinagad ko, pinutol ko. Ito rin is also part of the root. No? Now, what I hope will happen is tutubo ulit yung ugat dito for another generation and then iti-train ulit natin. Okay? So, it's very different from the one na pinag-usapan natin sa part 1. No? Kasi merong mga material na ganito na sayang din kung hindi natin gamitin. Okay? Now, I have two options kasi, no? Pwedeng putulin kong ganito and then patubuan ko ng ugat and then idikit ko. Or, pwede kong gawin to, I would take the risk na i-secure siya muna dito and then, what I will do is i-replant ko siya dito. Okay? Now, the advantage kung meron kayong ganito is mapapatayo niyo yung material. Okay? Hindi siya matutumba. So, kung itatanim niyo siya dito, malilibing nyo siya na nakatayo. Okay? Safe. Yung material lang, hindi magalaw.
Okay? So, hindi rin madi-disarrange or no, marirearrange, no, masisira yung arrangement na ginawa nyo dito kung paano nyo dinikit yung material sa bato. Okay? No? So, ganyan ang ginawa ko. Now, dadagdagan ko lang ulit ng plastic para ma-secure talaga ng mahigpit itong material na to dito sa bato. Okay, so nalagyan ko na ng another plastic, no? So, nalagyan ko na ng another plastic dito para ma-secure yung material natin. And then, what I'm going to do, kasi pinutol natin yung ugat dito, no, sinagad natin, at i-train natin siya ulit, iti-train natin ulit, rather. So, magka-cut back ako dito sa mga sanga. Okay? To avoid dehydration ng tanim. So, pinaitsian ko. Okay? So, I'm gonna do another training dito ulit. But, no, tinitrain ko na siya na secure yung material dito sa paso niya. No? So, secure siya to the point na, no? So, hawakan natin yung material. Okay? So, hindi siya gumagalaw. No? So, since hindi siya gumalaw, okay na, no? And then, yung ugat na lang yung papadevelop natin. To develop that ugat, no, kailangan natin siyang ulit itanim sa deeper container wherein malilibing natin yung material, lalong-lalo na doon sa point na naputol natin. Okay? Na part na ng ugat. Okay? So, yan ang gagawin natin. Okay? Before natin i-replant, at ititrain doon sa malalim na pasok niya, no, I'm just going to show you kung anong itsura niya kung nasa display pot siya na tinatarget natin. Okay? So, if this is the display pot, mababaw siya, shallow, no? So, pag ilalagay mo ng ganito na may semento na, ma-anchor mo siya, no? Na di siya gagalaw. Okay? So, ganyan. So, yan yung magiging itsura niya. So, hindi siya magalaw, balance siya. No? Paglalagay mo na ng lupa, kailangan na lang iugat natin dito na mag-develop. No? Para makita na no, talagang rock clasping siya. Okay? So, yan. That is the advantage pag gawan mo ng semento. Okay? Kita niyo yan. No? So, hindi na gumagalaw. No? Kung may ugat lang to dito, pwede natin i-train dito diretso. But since wala, kailangan natin siyang itanim dito sa malalim na paso na ito. Okay, so, na-replant ko na yung aking bonsai material na Premna Micropylla na training ko dito sa bato na meron ako dito. Okay, so nalagyan ko siya ng river sand. And then what I'm hoping is tutubo ulit yung ugat dun sa baba. No? And pag magtubo yung ugat at dadami yung ugat, and then makita natin, medyo malusog na to dito. No? Habang tumutubo to, what I will do lang kasi is titriman ko lang to, no? Para hindi naman sobrang laki. No? So magdadami yung ugat dito sa baba. No? Dahan-dahan ko siya later on, iaangat, and then i-expose yung ugat, and then iti-train. Okay? No? So, stick lang, iurong ko lang yung iba, no? So, this is a different method, kasi cuttings, no? From this one, no? Yung pinakita natin sa part 1, no? Yung tatanim ka dun sa malalim na lalagyan, no? Applicable yan dito, no? Para lalabas yung ugat, and then yung ugat mismo, didikit mo dyan sa bato, and then, ito ugat ay iwawire mo dito sa mataas na bato na to, no? Para mag-clasp siya doon, no? For this one, kasi may mga Premna Micropylla tayo na may interesting na features, no? Na gusto natin gamitin gaya nung meron tayo dito. So that's what I did, no? Pinutol ko, nilagay ko sa bato, at tinanim ko ulit para i-train ko. Okay? So, but ganun din naman din kung gagamitin mo to, no? Yun din yung gagawin mo. After you wire this ugat dito sa bato, no? Kung ganito yung gagamitin mo, it is advisable na itanim ulit siya sa mas malalim na paso. Okay? Para tutubo to dito. No? Some would, ang ginagawa ng iba, no, ini-expose nila konti dito yung ugat. No? So that will encourage growth dito sa baba, and then ito ugat dito medyo lalaki. No? Kasi exposed na siya sa environment. Okay? So magkakaroon pa ng mas interesting na feature. No? Magiging matanda tingnan yung ugat. No, kasi kung nasa lupa siya, medyo hindi siya matanda tingnan, puti, no? Medyo light yung kulay niya, no? But if the roots is exposed, gaya nito, no? So nagkakaroon siya ng interesting feature. No? So kaya minsan, after nadikit sa bato, no, inaangat, no, and then itatanim din sa medyo malalim na lalagyan.
Okay? So, but for this one, sa ginawa natin, cuttings diretso, because we understand the characteristics of Premna, medyo hindi siya maselan, and there's a possibility, or big possibility na mabubuhay siya. So, we took advantage of that kasi meron tayong magandang material na Premna na pwede natin ilagay sa bato na to. Okay? So, this will be part of the vlog and then bibigyan tayo ng update or magbibigay ako ng update dito sa material na to. Okay? So, we have done part 1 and we have done part 2. Sana nanood kayo, no? I've given tips and advice doon kung paano gawin, ano? Crucial talaga doon is yung bato. Kung paano mo lagyan ng semento para stable siya, no? Okay? Para hindi ka mahirapan sa pagdikit mo ng ugat. Okay? Yun yung importante doon, no? And then, yung paghahanap mo ng bato is very important. Hanapin mo na lang yung ma-interesting na characteristics, no? Huwag na yung medyo makinis. Okay? So, yan lang muna for this video, series of videos, dalawa. Kung napanood nyo yung isa, salamat. Kung napanood nyo ito, salamat. No? 1 and 2, maraming salamat. No? Kung napanood nyo yung dalawa at hanggang ngayon nanonood kayo, comment kayo sa baba, sabihin nyo napanood nyo lahat. Okay? And I will magpapasalamat ako sa inyo. Okay? So, yun lang muna. Remember guys, no, always, no, maliit man o malaking ginagawa natin para sa bonsai, enjoy your bonsai journey, one bonsai at a time. Salamat.